guys! Hi girl! Hello! So, nagpapalit na kami ng currency. Dirhams to dollars. So yan, nag-order lang kami sa Jollibee kasi gugutom namin. Pag mahal kayo, bibigay sa'yo yung rice. Oo ba yun? Thank you, girl! March 4, 2019. I don't think so, March. Waking up to nothing when you're super far from home, and I watch you fall asleep at night and lay there on my own. Got me begging for affection, and you do is roll your eyes. March 2? March 3, 2029. 4. March 4. March. Isa na tayo dyan. Ano ba nabili yan? Pwede pa. Pwede pa. Meron ka pang 4 hours. Saan ka dyan? Pag-warm up na ba ng ting-ting-ting? Ay, wala si Kuya Bam eh. Hindi ko alam kung magtiting-ting-ting-ting kami. Pero mag-ano kami ni ate dyan. Last Christmas pa din ba yan? Hindi na last Christmas. Ito na yung bagong ano dito. Oh. Taxi kami. Oh, bye! See you in, United States. United States of Arab Emirates. Wala na tayong naiwan. Okay, wala na naiwan ah. Okay. Okay. We're done. My friend, I want aircon, but open. Open window. Aircon not often window. Okay, open. No. You don't want? Yeah, I want. Only it's like open, this. yeah. So, no I will control. take. Oh, huh? Yeah. Yes, yes. We're gonna go and make payment. Payment? Payment Abu Dhabi. Magkano ba? 27 per person. So we're gonna ride that bus there. Ako lang sinapong dali. Tommy! Tommy! Let's go! Tommy! We're on the way to the bus. On the way to the bus. The bus is here. Oh, lamig. Gonna go. Hindi ko alam kung doktor ka na pala.
Yan, we made it to the, to the airport. Kapasa na kami sa there sa immigration and all. So, nandito na kami sa loob. We're just waiting for Ading and Kuya because nahuli sila. How was it, girl? Anong nangyari sa'yo? Ay, nako. Hindi na tagan ni ate? Hindi. Pero dapat tagan na talaga niya. Wala na pangalan ng salabi. Yung salabi Check mo. ay nakadikit. Ay, hindi sa akin to, eh. Sa akin ba yan? Ay, kay Mark. Bakit ate? Kasi Angeline yung nakapangalan sa akin eh. Akala ko tuloy hindi akin boarding pass. Oh no. Si ate masyadong nasayahan sa pagchika natin sa kanya eh. Nawala lahat eh. Ano kuya? Ngayon tanggalin yung pintas ko eh. Hindi na pinatanggal. Check mo lahat ng ano mo, gold mo. Baka Baka nawala yung iba. mawala. Kasi naman lalaki. Kuya, nagugubuan ka na din. Huwag naka-jacket. Ate Angeline. Angeline din? Eh, kay Angeline din ko. Baka talaga sa kanya lang nakapangalan. Ay, wala akong tag. Wala akong tawag. Yung ticket ko. Oh no. Password ko. Hi guys! Hi! Nakapasa na kami sa immigration. Munti ka We na buy hindi 3, save 20%. Makakuha mo. Girl, tignan mo nga yung size niyan. Baka kulang yung 16 GB. Patingin nga. Holding na tayo! Malit lang yung 16 GB. 16 GB yun. Pagay yung unong Guys? 184 GB. Guys, basta nasakyan natin. Hi! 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 Yung iba na. Hi! Mga marites sa inyo. Boarding time. Ate Judith, dati daw. Yeah. Tulog pa sa Tijini. Wake up na! Ready ka na? Ready ka na? Last call, ano bang? Pati ba ka naman? Yay! Ay, ito na lang ikaw. Okay talaga. Hey, kuya! Abu Dhabi International Airport. Kaya mo siya. Sorry ko kanya. Ano, surprise ticket ko. Surprise ko lang natin.
one more, but Yeah, you can. You want? I have my arms. Dito na, no? Nakaupo na lahat. Sasabi pa ng mga safety. Having your doors in place for a second. عبر البكر لربط حزام مقعد ادخلوا الطرفين ببعضهما وشدوا الحزام عبر السحب الطرف الغير ثابت لفتح
oras to? 30 minutes, 1 hour. Tapos mali pa ako ng binuksan. Walang nangyari. Walang nangyari. So, what to do? Fail. Fix our stuffs. Hi! Touchdown! Armenia! Touchdown! Touchdown! Parang ang itim ko dito. Surfing. Ano po yun? Reset. Nahihiya ako. Nahihiya ako sa lamig. Here in Armenia. What? Kuya? Ito lang dalawa gamit ko eh. In the airport. Okay.